Pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao sa laro. Magandang gabi po muli sa ating lahat. May pasisimulan niyo po natin ang third half order para sa amang to na may draw number 2259. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Ang first winning number 16. Ibabalik po natin ang pinapiling numero para mapasama sa pangalawang pagpili. I'm ready. Second winning number 33. At ang number combination para sa ating third draw ay parang ito ay 1633 sa order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Kung si Dr. Martinez ay sabi PCSO, umuurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official doors on for 8.5 for 8.5 p.m. are numbers 16 and 33. 16 33 is up
Urong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO